ano talaga siya, makatulog nito ako guys. Kasi ang bigat ng mata ko guys. Ang bigat. So, itong video na to guys, nakita ninyo sa title. Hi sa inyo! Thank you guys sa pagbabalik sa channel na ito. And, meron akong itry. Pumili ako sa CVS kahapon yung kami ng mag-asawa. At saka kumuha ako ng Ardell. So, ito lang yun siya. Itry ko never in my whole entire life. Bago naman lang talaga ako sa makeup. So, hindi pa ako nakatry ng false lashes. And, first time ko. So, gusto kong i-film sa first time. Tumbra talaga. So, gusto ko siyang i-try, guys, ipakita sa inyo kung paano ko siya ilagay. First time kasi ako, so hindi ko pa alam kung paano talaga ito gamitin. But anyway, yeah, so, wala akong lipstick. Chapstick, kailangan ko kasi yung lips ko mauga-uga. Dry. So, kailangan ka ng chapstick. Wala akong makeup ngayon, so ang gagawin ko is mag-apply ako ng makeup. Fast forward tayo para hindi naman itong video na to parang hindi mataas ba? Parang hindi matuas yung video na to. I think ito sila tagpo for something dollars. Malapit na sila sa $5. Ito for something at ito din is for something. So yeah, something. So, ito siya, it is new. Bago daw ito siya. Maganda siya guys. Tignan nyo guys. Oh, maganda yung ano niya. Hindi siya sobrang dramatic na dramatic talaga. So, yun siya. At ito naman yung gamitin ko na glow. So, ito siya. Baguhan ako nito. First time ko itong gawin. At hindi ko rin, please leave a comment down below guys if reusable ba ito guys. Hindi ko kasi alam kung reusable ba ito sila or hindi. So, tignan natin. Pero bago yan, ang nalalaman ko sa mga bagong ano, i-curl daw muna natin yung totoo nating lashes. So, ang sabi dito, ang instruction dito is align band with natural lashes line to check fit trim. Okay, i-check daw natin sila kung kapareha lang ba yung length niya or whatever. Paano ba to? Hala, maganda yung ano niya, guys. Paano ba? Hala, guys. Ay, naku talaga. Even kahit sa pag-ano dito, ang hirap. Ay, naku. Hello, guys. So, hindi ko talaga alam, guys, kung alin dito dapat. Parang dito ata siya. Ito. Dito. Pareha lang man sila. I think dito siya. Ganun. Hala. Hindi ako marunong, guys. Oy. Okay. I think okay siya. I think okay yung length niya, guys. And then, pagkatapos niyan, next step is apply adhesive. Apply a thin line of adhesive along band. And wait 30 seconds to set. Okay? Wait 30 seconds to set.
So, maghulat. So, apply lashes. Maghintay daw ng 30 seconds after applying thin line sa adhesive. And then, apply lashes. Secure lashes band by pressing into lash line. Hala ka. Uy, ginoo ko. Ay, ganito pala yung buhay sa mga mag-lashes-lashes. Uy. Alam niyo ba yung ginamit yung iba? Puller. Sige, puller tayo, puller. So, wala akong binili na removal na ano. So, ito yun siya. Tignan natin kung okay ba siya. Thin layer lang daw. Hala, ba't ang dami? Ba't ang dami? Hala. Next is apply daw. Maghintay pa ng 30 seconds. Mabilis lang man dun. Yung 30 seconds, mabilis lang yan. So, ang pagkatapos niyan, i-apply natin ito. Hala ka. What? Hala, guys. Hindi ano guys. Hindi pumilit. Hala ka guys. Ba't parang ano, mali ata ito? Ay! Hindi ko talaga, hindi talaga ako makaano nito. Hindi ko talaga siya kayang ilagay guys. Mahirap talaga siya ilagay. As in guys, sobrang hirap ilagay. Ang hirap pala nito guys, I don't understand why maglagay-lagay pa ng ganito. Hindi ko talaga maintindihan guys. Hindi ko talaga maintindihan kung bakit maglagay pa ng mga fake lashes. Maganda siyang tignan, pero parang sa first lagay ko lang siya ha, hindi ko alam ko namang mali yung pagkalagay ko. Pero para talaga siyang mabigat sa ano natin. Sige. Alam nyo anong gagawin ko? Kasi dito sa ano siya, parang wala siyang ano. So, lagyan natin ng gel. At idikit natin dito. Yan. Hala, oy, ang ano siya, oy, sa gabal. Sa gabal man siya, guys. Sa gabal sa mata. Pero, maganda talaga siya, guys. As in, maganda siyang tignan. Yung parang yung mata mo ba, parang bumubuka, di ba? Yun, di ba? Kakaiba yung dating niya. Pero sa gabal dito, kasi hindi ko siya nalagay ng ano, normal. Hindi ko siya nalagay ng, hindi ko alam, guys, ha. Pero, i-try nga natin ulitin. But anyway, so, apply natin yung pangalawa. So, tignan natin kung okay ba siya. Sakit din ito sa ano, utak masakit din ano. Try natin yung isa. Oh my god, sa gabal talaga siya guys. Okay siya dito ang sa ano, pero sa gabal siya pag nandito na sa ano, sa dito. Parang hindi ko ata siya naputulan, dapat putulin. But anyway, maghintay daw ng 30 seconds bago daw siya i-apply.
alam nyo ba, yung nafe-feel ko ngayon, yung mata ko, parang may payong. As in, parang may payong talaga siya. Hindi ako komportable sa ganun. Pero, feel ko, parang hinihila niya yung eyelashes ko. Yung parang mali kasi yung pagkalagay ko. Doon ko siya nalagay sa talagang ibabaw sa buhok. So masakit siya. As in, masakit siya. Lagyan natin ng mascara para ano talaga, mas fuller ang tignan. Tarot. Fuller daw, fuller. Gumanda siya lalo nang lilagyan na ng ano. Pero sa gabal, ano ba to? Nag-antos, guys. Paganda-ganda sa mata, pero ay naku, masakit siya, guys. Masakit yung parang yung buhok ng ano, yung totoong eyelashes ko parang nagkaisa at hindi ko feel false eyelashes. Ay naku, parang ang bigat sa paningin. Grabe, ang bigat sa paningin. Pero, hindi ko alam kung paano ito tanggalin. Or maghintay na lang ba ako, lagyan ng tubig, hindi ko alam. Kasi hindi ako bumibili ng removal kasi mahal din, guys. $4. Hintayin na lang natin. So mag-suffer muna ako ng mga ilang oras. But anyway, guys, so yun lang siya, guys. So maganda naman yung eyelashes, guys. Hindi naman siya baka bababom na parang kuhit na ba? Parang kuhit yung ano, eyelashes niya. Hindi naman siya talagang parang kuhit na bababom. Ano lang siya, parang everyday, parang natural lashes lang siya. And yeah, maganda siya. You know, hindi naman siya mahal, guys, $4. Pero sa ako, sa like me, na baguhan at saka hindi ko alam kung paano gagawin. Ano talaga siya, makatulog nito ako, guys. Kasi ang bigat ng mata ko, guys. Ang bigat. But anyway, so yun siya. So, sige na ako, katulog ko. Ang bigat ng mata ko. But anyway, so okay lang yun ang price. Pero sa akin, na hindi sanay at saka parang hindi ko feel mag-false eyelashes. Sayang yung pera, lalo na dalawa yung binili ko, yung glue at saka yung lashes talaga. And also, mahirap siya ilagay, guys, lalo na sa mga baguhan. At saka dapat nanonood pa ako ng tutorial, pero no, hindi ako nanonood. So sa akin lang ito kung paano ko siya ilagay sa pinakauna ko talagang time na lagyan ng false eyelashes itong mata ko. Lagyan ng payong itong mata ko. So may payong na ako, may dubli-dubling payong. So yun. So, yan siya. And anyway, guys, thank you guys so much for watching. And I hope you enjoyed this video. And yeah, so I will see you guys in my next one. Thank you guys so much for watching. Bye-bye. See you in my next one. Bye.